Okay, muling nagbabalik ang inyong kamotor. Sa araw na to ay susubukan natin, testing natin yung cock-mount na GoPro kung tama ba yung kuha at angulo ng ating mounting. Samahan niyo po ako at test natin. Let's go, let's go! Let's go. Okay, so samahan niyo po ako ngayon at ako'y pupunta sa ating simbahan dahil meron tayong practice para sa Sunday service at testing na rin natin itong GoPro at yung pagkakamount kung tama ba yung kuha. Let's go! Ito na yung bridge ng bayan. Here we go. Okay. Check na lang natin ang mga. Ito na nga tayo. Sama pa natin tong GoPro. Kunan natin yung kasama natin sa loob. Okay. Init. Init tayo sa init. Okay. Okay. Kasama natin gamit. Okay na, at 20 seconds yung delay pero walang lag. Hey kayo sa camera guys. Ha? Hey kayo sa camera. Okay, stop na natin to.